Big love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking munting live. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. Tamsak lang sapat na. Happy New Year pala sa atin lahat. Big love shout out sa 5 million in the house at maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Happy New Year. Bye! Bye! Big love shout out sa 10 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Kanagan to talaga ni Lolo yun. Hmm? Ah, gina. Sino yun? Sino yun? Bakit? Bubay, ah, bubay, bubay. Bubay. Uy. Uy. Bubay, ay. Shoo. Bubay. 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 Ikaw. Ikaw mo. Sabi ko hindi naman napakumplito ang subakal. Iso nga, gamitin nga yun. Ay. Hindi ko sa magamit. Yeah, pero mo kung kasulito. Ay.
Mga gadang 100. Big love shout out sa 4 million in the house. Tapos sabi niya. Happy New Year guys. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Kumusta kayo lahat? Tapos sabi niya, wala
We love shout out sa 4 million in the house at maraming salamat guys sa inyong apat na patamsak. Happy New Year to each and everyone. Maraming salamat guys sa mga dalaw, pagbisita o pagdaan nyo lang sa akin munting live. Maraming salamat. Wag.
Bye-bye! Bye-bye! Buboy! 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 Boy, boy, boy. Buboy! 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 Ah. Buboy! Buboy! Baby, you don't know me. Krishna. Hindi ka magbili. Ba't magbili ka? Hindi magbili.
Nang alin? Ayan. Nang alin? Nang alin? Sa puwit ng Lucerna, na-experience mo musuta. Mas free, mas naging active, at hindi na ako magaling magluto. The Marvelous. Nakontrol ko ang diabetes sa tulong ng Lucerna with 35 nutrients and 4 times more mayo inositol. Helps stabilize blood sugar 90% of the time. So I'm still in control of diabetes. Basta may tulong ng Lucerna, may resulta. Damage caused by a heavy load of itself. Your engine must be stronger to handle demands. Sick urban printer. Engineered to protect your engine against the challenges of urban drive. Sick.
Maraming salamat po guys sa inyong pagbisita sa aking live. Mag-end na po tayo dahil palobat na po ako. Maraming salamat at Happy New Year sa ating lahat. God bless.